Pansamantalang nakalaya si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo sa 8 buwang pagkakakulong matapos siyang payagang magpiyansa ng korte kanina sa kasong electoral sabotage. Pero paglilinaw ng korte, under court supervision pa rin daw si Arroyo at hindi maaaring makalabas ng Pilipinas ng basta-basta. My report, si Leigh Alves. Inabutan ng GMA News na binibilang ng mga empleyado ng korte ang 1,000,000 pisong piyansa ni Pampanga Congresswoman Gloria Arroyo sa Pasay Regional Trial Court Branch 112 kaninang umaga. Yan ay matapos siyang payaga ni Judge Jesus Mupas na makapagpiyansa para sa kasong electoral sabotage na isinampa ng COMELEC noong nakarang taon kaugnay ng di umano'y dayaan noong 2007 senatorial elections. We were really confident, no? Because of the lack of evidence against her. Bago niyan, personal na inihatid ni Court Sheriff Rodelio Buenviaje sa Veterans Memorial Medical Center o VMMC ang 6 na pahin ng court order na tinanggap daw ng abogado ni Arroyo. November 18 ng nakarang taon nang maglabas ang korte ng warrant of arrest laban kay Arroyo. Kasama rin sa pinaaresto noon sina dating Maguindanao Governor Andal Ampatuan Sr. at dating COMELEC Election Supervisor Lintang Bedol. Non-bailable ang kasong electoral sabotage pero pwedeng payagan ng hukom na magpiyansa ang nasasakdal kung mapatunayang hindi malakas ang ebidensya laban sa kanya. Ayon sa resolusyon ng korte, may duda raw sila sa kredibilidad ng star witness na si dating Maguindanao Provincial Administrator Nori Unas. Hindi raw sapat ang ebidensyang susuporta sa testimonya ni Unas na nagsasangkot kay Arroyo sa umunoy dayaan noong 2007 elections, kaya pinayagan na makapagpiyansa ang dating Pangulo. Meron siyang condition doon sa kanyang affidavit that kaya lang daw siya nag-testify because of the condition na he will be exempted from any criminal charges against him. So from that statement, the court doubted his testimony. Matapos ilagak ang piyansa, mag-aalauna ng hapon ng pinirmahan ni Mupas ang release order ni Arroyo. Dinala muna ito sa Camp Crame upang maberipika bago tuluyang inihatid sa VMMC. Pansamantala man daw na makakalaya, mananatiling under court supervision si Arroyo. Sakaling gustuhin daw niyang lumabas ng Pilipinas, kailangan daw na mag-file muna ng motion to travel abroad. Under control and supervision pa rin siya ng korte kahit binigyan na siya ng provisional liberty kasi ang kaniyang kaso hindi pa tapos. Meron pa siyang pananagutan. Pero ayon sa abogado ni Arroyo, wala pa raw ganitong balak ang dating Pangulo. We will take it as it comes. Ang priority muna namin ay mapalaya muna siya ngayon. Ang kaisa-isang babaeng anak ni Arroyo na si Luli Arroyo Bernas, kasama sa mga sumundo sa kanyang ina sa ospital. Emotional si Luli nang makapanayam ng GMA News kanina. Kakapanganak lamang ni Luli sa kanyang panganay. Kaninang umaga ko lang nalaman at nabigla tuloy ako, napaiyak ako sa nanay ko na hindi naman ako dapat ang umiyak sa kanya. Umiyakap ko siya ng mahigpit. Pasensya na talaga. Emotional pa rin ako eh. Kasi hindi pa rin ako makapaniwala. At least may pagkakataon siyang i-defend yung kanyang sarili. Alas 2 ng hapon nang makarating ang court sheriff sa VMMC na sinalubong ng mga protesta. Kami po ay lubos na dismayado at galit nga na dahil nabigyan ng piyansa at pansamantalang makakalaya ang dating Pangulo. Alam naman po natin lahat ang daming kasalanan ng dating Pangulo pero mukhang hindi pa ho talaga lubos na napapanagot. Malinis po ang pagkatao ni Gloria. Wala po kaming nusga na tao. Pare-parehas lang po kami tao. Alam na po namin na ninindigan kami rito para makalaya lang si Gloria Arroyo. Si Pangulong Gloria. Marami siya nagawa sa amin. Pagpapano, yung pagtulong, sapat na sa amin yung makita namin siya paglaya niya. Agad na pinirmahan ni Arroyo ang kanyang release order at bandang alas 2:30 ng hapon, namataan na ang dating Pangulo palabas ng Mindanao Gate ng VMMC habang hawak ang kanyang apo. Sunod na namataan ang isang puting coaster sakay ang anak niyang si Luli. Ayon sa kampo ni Arroyo, magtutungo raw bukas sa isang alternative medicine facility sa Tagaytay ang dating Pangulo at mananatili roon hanggang weekend. Yung schedule po niya ngayon ay mananatili siya ngayong araw hanggang mamayang gabi magdamag dito sa kanilang tahanan sa Labisda. Pero bukas po
siya ay tutungo sa isang alternative medical facility sa Tagaytay. At starting next week, Monday, babalik po siya sa Veterans Memorial Medical Center para ipagpatuloy yung araw-araw na medical therapy na gagawin sa veterans. Lunes po yan hanggang Huwebes or hanggang Biyernes. Ipagpapatuloy rin daw ng dating Pangulo ang kanyang therapy sessions sa VMMC simula Lunes. Leigh Alves, GMA News.